papansin nyo, mainit yung video card, mainit yung processor, nadamay na rin yung hard disk, mainit na rin lahat. Yo, what's up sa inyo mga ka-Pisonet owner natin dyan, mga ka-shop owner natin dyan. So, ito ang pag-uusapan natin ngayon is kung meron kayong mga lumang video card, about sa video card tayo. So, ito, meron ako kasama na rin sa video to. Inano ko siya. Hinugasan ko rin siya ng tubig na may joy, binabad ko siya magdamag. So, ito tuyo na siya. Nandito rin sa video, nakalagay doon, basta may makikita kayo, may kasama na rin, binabad ko para makita niyo yung probe. Ito, kinalas ko siya. Totally gumagana pa siya. Yun nga lang, may konting shorted, nag-iinit. Yung ginawa ko, kinalas ko. Ngayon, kinalas ko siya lahat. Tinanggal ko yung mga terminal. Yan, tinanggal ko yung pan. So, ayan, nakikita nyo. Ang gagawin natin ngayon, ibabalik natin siya ngayon sa normal. Nagatanggal ko lahat ng tornilyo. Ano to? NVIDIA GT730. NVIDIA GT730. Ang ano nito? Ang klase nito. DDR3 itong video card. So, a-assembly natin siya. Ngayon, kung may makikita kayo, kasi pag kinala siya itong pan, meron siyang parang ganito, no? Parang ano niya. Kung papansin niyo sa mga processor. So, ito kasi yung ano, yung madalas mag-init. So, ito yung heatsink niya. Ito yung pan sa ibabaw. Gagawin natin diyan. Lalagyan ulit natin siya ng thermal paste. Ginawa ko na ito dati. Siguro pangalawang beses ko na itong kinalas itong ano, video card ito. So, lalagyan natin siya ng thermal paste. Siyempre, kung paano natin siya kinalas, ganoon din natin siya ibabalik. Okay. Thermal paste natin. Yan. So, maliit na parte ng thermal paste lang lalagay natin sa kanya. Ayan. Sobrang nipis lang. Oops. Okay. Then, haluin natin siya. Ikalat natin siya. Shuffle natin siya. Dahan-dahanin nyo lang para hindi ma-damage yung glass, kasi yung pinakalikod niya parang glass. So pag nabasag, malamang sira. So a-assemble na natin. Okay. Ito, hinugasan ko ito ng tubig na may joy. Totally hindi ko tinotolerate yung gantong klase ng pag-aayos. Kasi ito yung paraan ko, technique ko. Kasi yung mga technician may kanya-kanya yan. So ito yung paraan ko para linisan. Yung iba, binababad sa mga lacquer thinner. So ako, hindi ko na binababad doon kasi medyo mahal. Okay. Okay, nailapat na natin. Siyempre, tapos mo ilapat, lalagyan natin ng oops. Ang tornilyo niya. Magpaapit muna tayo ng dalawa. Pang 2 times ko na itong hinugasan. Ito para sa mga beginner o sa may mga, siyempre may mga negosyong mga Pisonet, mga sira yung video card. Pero hindi naman tayo ganun, kaya tayo nagnenegosyo. Hindi naman tayo ganun pagka nasira, tapon agad. Kaya meron na tayo ng mga repair. So ito baka sakali lang naman na umayos pa.
Minsan kasi video card din yung kalimitan. Pag may mga shorted na yung video card, mabilis mag-init. Siya rin yung nagkukos ng sira ng board natin na dadamay. So, pwedeng masunog yung ano natin. Kasi pag uminit yung video card, nagkaroon ng shorted, damay ang processor. Papansin nyo, mainit yung video card, mainit yung processor. Nadamay na rin yung hard disk, mainit na rin lahat. So, dumating sa point na may bibigay na pyesa, diyan nagkakos ng sira. Kaya kung ako sa inyo, medyo pagka nag-iinit na yung video card, check upin nyo rin. Hipo-hipuin nyo kung gano'n siya kabilis mag-init. Kung mga 30 minutes, mainit na. So, stop nyo na yan. Palitan nyo na yan or i-repair nyo na yan. Yan. Ganun lang ho, napaka-simple lang ho mag-assemble ng video card. Okay. Then, pag nailagay na natin siya, simple lang. Okay. So, ibinabad ko siya ng magdamag, then okay na siya. Binabad ko siya ng magdamag, tapos pagkababad ko sa kanya ng magdamag, inabot na siya ng umaga. So, kinaumagahan, doon ko na siya binanlawan. Kasi huwag nyo muna mabanlawan, babad nyo lang muna, kabayaan nyo siya. Kaya nyo maglaglagan yung mga dumi niya sa tubig. Maglaglagan, magkalas-kalas. Yung alikabok kasi, pag matigas pa, andyan lang yan. Maglalaglagan ng kusa yan. Babad nyo lang magdamag sa Joy Liquid na may tubig. Tubig na may Joy Liquid. So, kinaumagahan, saka nyo siya pagpagin, brushin. May lang yung pagbrush. Sa akin, ginagamit ko toothbrush lang. Ganun lang. Lahat ng parte yan, lahat ng pyesa, simple lang. Dandahanan nyo lang, pati dito. Tapos yan, babasahin nyo yung pinakaloob niya. So, since nakababad naman siya, talagang magalaglagan siya kinaumagahan, malambot na yung mga alikabok na yun. Yung mga namumuo, malambot na yan. So, pagpag nyo lang. Then, pagkaiyaan siya, huwag nyo kalimutan yung eraser. Pwede kayong gumamit ng eraser, pwede rin naman yung pag ikakasa nyo na siya sa CPU. Pwede yung gumamit ng eraser, pwede rin yung papel. Ito, panibagong technique. Mga style lang. Pag wala kayong eraser, so papel pwede. Kiskisin nyo lang yung pinaka gold plated nya. Ayan. Kiskisin nyo lang yan. Kiskisin nyo ng papel. Yan. Kabilaan. Bago nyo ikasa sa CPU. Parang ganito. Yan, papansin niyo meron siyang dumi talaga. Papansin niyo meron talaga siyang dumi. So, yun yung nagkakos ng nawawalan siya ng contact. Pwede yung isang pin dyan mawalan ng contact dun sa pin sa motherboard, mobo. Motherboard or mobo, ang tinatawag. Pwedeng mawalan ng contact. Diyan nagkakos ng mga overheating. Or merong mga particles na something na conducted. Pag hindi nyo siya nilinis, bago nyo ikasa, yun yung nagkakos ng mga sira-sira. Magkakos ng overheating. After overheating, may masusunog na parte, then lolobo yung mga capacitor, doon nagkakaroon ng sira. Okay? Okay na yung video card natin. So, ito nga pala yung binabad ko sa Joy Liquid na motherboard. So, a-assemblein din natin ito mamaya. Papakita ko sa inyo na nakakasa dito yung video card. Papakita ko. So, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang kung paano mag-assemble ng video card. Yung mga video card yun na luma, DDR3, NVIDIA, GT. May mga video card dyan na mga luma. So, ito na yung pagkakataon nyo. Huwag kayong matakot, magkalas kayo, ibabad nyo. Kung sakali mang siya nagkukos ng sira, wala tayong magagawa. Kailangan nating ayusin. Okay? So, kung hindi ka pa nagka-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na.
Kasi marami pa akong iba't ibang klaseng mga technique, tips and tricks na ituturo sa pag-aayos ng computer. A few minutes later. Yo, what's up? Eto na, no? So, yung inassemble natin. So, kung nakita nyo kanina, yung ganinang video, inassemble natin. So, eto is yung hinugasan ko ng joy na video card, inassemble. So, ikakabit na natin ngayon. Ngayon, guys, tingnan natin kung talagang effective talaga yung ginagawa ko talagang paglilinis sa mga sa mga motherboard natin, sa mga video card. So yung sa motherboard naman, kung talagang totally dead siya, yung motherboard, wala tayong nagawa. So ginawa, yun yung pinakalas talaga, yung hugasan natin yung board kung shorted man ito. So ito yung video card, titignan natin, no cut tong video na to, no cut. Mga kapatid, no cut yan ha. So isasalpa ko na yung video card. Tingnan nyo, siyang siya yung video card na in-assemble natin kaganina. Ayan. So isasalpa ko na para makita natin. Wala tong cut yung video na yan. Game. Tak na natin. Tingnan natin yung talagang effective ang paghuhugas ng board or video card gamit ang joy at tubig lang. Yan. So testingin natin, assemblein natin, lagyan na natin yung lagyan natin yung mouse keyboard natin talaga. Ito natin malalaman kung effective nga ba. Okay. Power cord. Okay. Ayan na. Walang cut. Game. Saksak na natin yung ABR. Okay. Kompleto na. 1, 2, 3, 4. Kompleto lahat. 3, 4. Kompleto lahat. 1, 2, 3, 4. So, ayan. Iikot natin ngayon yung camera. I-on ko na. Walang cut, walang kukurap. Ayun, umiikot siya. Ayun yung monitor. Tingnan natin kung may lalabas. Lumilaw yung mouse. So, ayan na, ito na. Ayan na, ayun. Nabuhay mga kapisolot owner natin dyan, mga kashop owner natin dyan. Buhay ang ating video card. So, success ho tayo. Ayan kita nyo hinugasan natin yung video card na yan at pinaarawan ko pa, kita nyo, kinalas ko pa, binuo ko sa harapan nyo. So success tayo, no? Okay, gumagana ang ating video card. Yung sa motherboard, hindi ko pa na-testing yung motherboard, so i-update ko kayo. Sundan nyo lang tong vlog na to, sundan nyo lang tong mga vlog ko. Sunod-sunod dyan, makikita nyo. Kung talagang yung motherboard, hinugasan natin, talagang dead. Wala tayong magagawa. Dead talaga siya. Sira ang board natin. Processor or board lang sirado sa dalawa. So, gumagana. Ayan. No cut. Walang cut ang video natin. Ayan, kita nyo. Okay. So, kung hindi ka pa nagka-subscribe, mag-subscribe ka na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Thank you.